Ang bawat plaza, isa sa mga pagkakakilanlan ng mga bayan o lungsod. Isa ito sa mga lugar na nagbubuklod sa mga residente ng bawat komunidad. Palatandaan din ito na ikaw ay nakarating na at handa ng matuklasan ang ganda at mga kwento ng isang bayan. Kaya't ngayong araw, tara't pasyalan ang iba't ibang mga plaza na may tinatagong kasaysayan kasama ang ating mga travel buddies dito sa Ganda Mo, Pangasinan. Simulan na ang pasyalan. Pumasyal sa Pangasinan, balikan ang lahat na papasaya. Kalula, klasin ang taglay na ganda. Siguradong mag-enjoy ka. Kalula, pumasyal sa Pangasinan, balikan ang lahat na papasaya. Kalula, klasin ang taglay na ganda. Siguradong mag-enjoy ka. Kalilat, Pangasinan. Simulan natin sa People's Park ng Urdaneta. Collector of Pursuit. Right at the heart of the city is a common ground for all colors, shapes, and sizes. It is where eyes meet sights aplenty, a recreational area serving its citizens a place for social interaction and community development. Binuksan sa publiko noong March 21, 2023 when we celebrate the 25th City Charter anniversary. Dancing fountain na pinagmamalaki ng siyudad ng Urdaneta na pinakamalaki sa Region 1. Dito rin ay tambayan ng mga kabataan paghapon at may mga children's park dito na yung mga bata ay nag-i-enjoy dito. Picnic, tapos minsan nagdadala po sila ng mga pagkain. Dito na rin po sila nagdi-dinner. Ito po ay dinadayo po at pinapasyalan galing sa iba't ibang bayan po dito sa Pangasinan. Masaya po. Sobrang ganda po dito. Yung mga bata masaya, ganun. So, babalik-balikan ko po. Yung fountain po. Labas ang ganda po ng mga ano niya, yung paglabas po ng water tsaka yung color niya po. Nakaka-relax po siya. Nakakalayo po sa mga problems pag uwi sa bahay. The local community is sincerely Urdaneta's pride and glory. There is no better way to appreciate them than building a personal connection. At the park, watch them laugh and play. Hear their personal stories and feel the warmth of their welcome. Sa kalapit lamang na bayan ng Mapandan, may kwento rin ang kanilang itinuturing na plaza. Welcome to Mapandan People's Park. Katulad ng mga ibang parke, maaari ding mag-picnic dito. Recreational place na rin ito ng mga magkakaibigan. Dito din ginaganap ang flag raising ceremony ng lokal na gobyerno. Tuwing kapiyastahan naman, madaming food stalls dito at ang pinaka-inaabangan ang Christmas lighting ceremony tuwing Disyembre. Maswerte po ang ating bayan ng Mapandan at isa siya sa tinagurian na may pinakamalinis at pinakamagandang plaza sa lalawigan ng Pangasinan. Napapanatili po natin ito sa pamamagitan ng mga kasama nating GSO na araw-araw nagwawalis tuwing umaga at hapon
At may magandang proyekto po ang ating butihing mayor na si Mayor Carl Christian Vega na lagyan ang bawat sulok ng ating plaza upang mapanatili ang kalinisan dito. At halos hindi nga po nahihirapan ang ating mga GSO sa paglilinis sapagkat nangunguna pa rin ang disiplina ng ating mga kapwa Mapandanians. Sigurado ding mag-e-enjoy ang inyong mga chikiting at mga young at heart sa Children's Park na nandito. Hindi makakaligtaan ng iyong mata ang Mapandan People's Park dahil sa taglay nitong linis at ganda. Sa bawat aktibidad ng mga bayan, ang mga plaza ang nagsisilbing mga tahanan. Maya-maya lamang ay papasyalan natin ang tinaguriang pinakamagandang plaza noon sa probinsya. Dito pa rin sa Ganda Mo, Pangasinan. Have fun and enjoy the sun. Family and friends as one. Welcome to Cultura Splash Wave, a world-class resort nestled at the foot of the mountains. Have fun with the different waves at our amazing wave pool. Be thrilled at the heart-pounding giant slides. Swim to your heart's content at the uniquely designed dolphin pool. Be a child again with your family and friends at the Water Factory. Enjoy the comforts of your home at the spacious, elegantly furnished, air-conditioned rooms. Celebrate the best times of your lives at Juliet's Legacy Hotel and Pavilion. Face your fears at our Skywalker. Relax and find your calm at our Fish Spa. Located at Cares, Pugo, La Union. Live the adventurous life with Cultura Splash Wave. Join us now, come on, Cultura Splash Wave. Cultura Splash Wave. Come have fun and enjoy the sun. Family and friends as one. In the waters, join us now, come on, Cultura Splash Wave. See you there. Cultura Splash Wave. Balilan Pangasinan! Nandito na nga tayo sa napakaluwang na plaza ng Tayug. Dahil sa malaking improvements nito, pinupuntahan talaga ito hindi lang ng mga taga dito, kundi pati na rin ng mga karatig bayan. Ang plaza namin is child-friendly talaga. Kung makikita nyo naman, maraming palaruan ng bata. At everyday po yan, merong pupunta na mga magulang kasama ang mga chikiting po nila. At marami po silang parang ma-explore tulad ng castle na lang namin. Meron siyang slide, so pwedeng umupo ang kanilang magulang habang naglalaro ang kanilang mga anak. Open din po ito sa mga gustong mag-prenup, photoshoot, or yung mga magde-debut.
Ilang taon na rin nilang inaabangan ng ating lighting ceremony during Christmas season. Taong 1931, nabansagang pinakamagandang plaza sa buong Pangasinan, ang Plaza ng Tayug. Andito tayo ngayon sa aming Municipal Plaza and dadalhin ko kayo sa pinaka-favorite part or place ko dito sa plaza. Yan ang bahay ni Shrek. And yan ang aming auditorium. Ang aming plaza po ay very child-friendly. Diba? Kung napagod kayo, you can just sit here and eat peacefully, diba? Yan. Ang aming pinagmamalaking castle. Diba? May castle kami dito, guys. Open ang aming plaza sa lahat ng mga ating mga karatig bayan na gustong bumisita. Anytime is the moment you can enjoy kapag andito ka. Mag-isa ka man o may kasama. Instagrammable plaza ba kamo? Yung saktong-sakto para sa iba't ibang pegs for your social media diary? Tara na sa Doña Carmen's Park ng bayan ng San Manuel. And since andito na rin naman tayo sa bayan ng San Manuel, hindi na natin palalampasin ang pamamasyal sa kanilang Towns Park. Welcome to Doña Carmen's Park! And with its natural scenery, talaga namang fresh na fresh ang inyong mga posting sa social media. Tara, pasyal tayo! Ang park ay matatagpuan sa tapat ng San Manuel Municipal Hall at may lawak na 1.8 acres. Ipinangalan ang park na ito sa asawa ng former municipal mayor na si Dr. Loriano S. Perez. Nag-start po yung renovation sa administration po ni Mayor Kenneth Marcos Perez. So, as early as 2020, during the pandemic at saka pagkatapos po ng pandemic, in-start na po na i-renovate tong ating Doña Carmen's Park. Kasi alam naman po natin na ang park po, ang mukha ng bayan. So, ni-renovate po to para po sa mga bata at para po mas may puntahan pa po yung mga gustong bumisita dito po sa aming bayan. Yung changes po na nangyari is sobrang mas napaganda po siya, mas pinupuntahan po siya ngayon, at saka mapapansin niyo po yung ambience po dito is talaga pong very relaxing, at saka naging venue po ito tuwing December sa kantahan at sayawan sa plaza. Then, meron din po kami mga buskers, naging venue rin po siya for Zumba, naging venue rin po siya ng mga iba't ibang mga activities ng mga bata such sayawan, kantahan, ganun po. Pwede rin po mag-picnic dito pero siguraduhin lang po natin na clean as you go. Historical ang park na ito dahil naging saksi siya sa kasaysayan ng bayan during the Japanese-American War. Magpi-playground tayo. Diba? Ganda? Ang ganda ng playground. Ang ganda ng playground nila. Hindi mahuhulog. Sige. Oo. Isa pa, bilis. 1, hi! O, tas tulak mo kabilis, tulak. Whee! Wow! Talaga namang napakaganda ng park dito sa San Manuel dahil kahit anong edad ka, pwede kang mag-enjoy. At sobrang pwede ang park na ito para sa mga pangbata dahil meron silang napakagandang playground na pwede nilang paglaruan.
tapat naman ng Gabaldon Building ang Plaza ng Bayan. Tara, puntahan muna natin! Sumailalim ang plaza sa rehabilitation ng 2 beses. Sa taong 2019 na kung saan nagawa ang fountain at 2023 nang maayos naman ang kiosk, patuloy itong pinapaganda para sa mga bumibisita. Dito po sa plaza, more on na activity po namin is every time, let's say na lang po na more on sa December, Christmas season, dito po namin pinapatay yung aming mga Christmas decor, Christmas village, and other things pa po for Christmas. And at the same time po, may nagkakandak din po kami dito ng bonsai exhibits, and at the same time din po mga Zumba, and also yung mga estudyante na pupunta po dito para i-visit po ang ating plaza, especially din po dahil nandito nga po nakatayo ang ating mga ribulto, mga bayani, nakakakuha po sila ng mga informasyon regarding po dito sa history ng mga bayani, at the same time history po ng bayan ng Umingan. And also in a daily basis, isa din po siyang tambayan, tapos madami din pong mapupuntang estudyante, pamilya para mag-picnic. Minsan po may makikita lang po kami dito, ay may mga nakatayong mga blankets, tapos pamilyang nagkukwentuhan, kumakain, ganoon po. Isang history po dito sa Umingan ay ang ating kiosk na naipatayo po dekada na. And at the same time po, ang kiosk po kasi ay tinagurian po na meeting place po dito sa Umingan, which is doon po nagkakaroon ng pag-uusap, mga komunikasyon po ng mga bawat pamilya or bawat magkakaibigan po dito sa Umingan. And at the same time po, diyan din po minsan yung mga magsing-irog, diyan yung mga may communication din pong nagaganap, or tagpuan po, tagpuan ng mga magsing-irog noon. Actually, up until now naman, siguro masasabi din natin na in the near future pa, kasi usually po pag may mga namamasyal dito, madami din pa rin po kami nakikitang mga pamilya, and at the same time mga magsing-irog na nakikita po naming nakatambay po sa aming kiosk. Sa likod ng plaza, matatagpuan ang munisipyo ng Umingan, na siya ring tumatayong heritage site ng bayan. Dahil pinanatili nila ang orihinal na struktura ng gusali mula sa pagkakatayo nito noong kalagitnaan ng 1880s. May mga plaza rin naman sa Pangasinan na tila dadalhin ka sa nakaraan. Mga kwentong naiukit na sa bawat parte ng naturang mga plaza. Sabay natin yang tutuklasin dito sa Ganda Mo, Pangasinan. Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong ispray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa-highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Looking for a place to stay in Baguio City? Find your calm at Hotel Supreme. A good dip at their pool. Clean and comfortable rooms with a view. Accommodating staff. You can also enjoy a sip of coffee at their coffee shop. Good food for a good mood at their restaurants. Spacious halls for events, and many more. A perfect balance of business and relaxation, all
at Hotel Supreme. Balilan Pangasinan! Tila isang bayang dadaling ka sa nakaraan ang Rosales. Ang parke nga ay hindi lamang pahingahan o pasyalan, pero may dala pa ring kwento ng nakaraan. Ito ang Rosales Park. Itong Rosales Park natin, isa ito sa mga pinupuntahan nating mga kababayan for relaxation and recreation. So makikita naman natin may mga iba't iba tayong areas for the kids. May mga play sa playground, and then we also have exercises for our senior citizens. So from all walks of life and all ages, open po ang ating Rosales Park. Katulad ng ibang mga municipal parks din, ganun din po ang ating bayan. Meron tayong park na kung saan open sa lahat ng ating mga kababayan and from other municipalities as well. Sa tapat lang ng parke, makikita ang tinatawag na Tomb of Unknown Soldiers o mas kilala ng mga lokal sa tawag na Triangle. Sa tapat ng Municipal Hall at Tower Clock makikita ang People's Park kung saan nakatayo ang kanilang Rizal Monument. Ang monumento ay gawa sa konkreto at ito ay natapos gawin noong 1947. Ito ay nakaangat mula sa lupa ng 4 na talampakan kaya kitang-kita ito sa bungad pa lang ng parke. Dating nakatayo ang Rizal Monument sa bagsakan na nagsilbi ring landmark at meeting place ng mga taga-Villasis at mga karatig bayan bago ito nailipat dito sa People's Park. Ang People's Park po natin, siyempre una-una, ipapaalala sa ating kabataan ang kabayanihan, di lang po ni Rizal, kundi yung mga iba pong heroes na nagdaan. Tapos, it serves as pag kunyari gusto mong mag-unwind, kasama mo pamilya mo, maglakad-lakad, kasama mo pasyal-pasyal. Maliban sa fountain na isa sa mga nagpapaganda sa People's Park, mayroon ding espasyo na nakalaan para sa mga chikiting at young at heart. Mula December, siyempre tuloy-tuloy na po yan hanggang January sa piyesta namin. Marami po kayong aabangan. Kaya punta po kayo dito, hindi lang po Talong Festival, marami pa po kaming pakulok. Truly, each plaza has a story. Story of success. Stories from the past. Mga kwentong nakakamangha at tiyak na iyong maaalala sa iyong pagtapak sa bawat plaza.
At sa nalalapit na selebrasyon ng Kapaskuhan, tiyak ang mga plazang ito, ang handog naman ay yumayakap na simoy ng masaya, masagana, maunlad at mapagbuklod na Pasko. Lalo na kapag pinailawan na ang mga kumuputi-kutitap at naggagandahang mga Christmas decorations. Tunay ngang kahit saan ka man lumingon, saan ka man maparoon, masasabi mong, ganda mo, Pangasinan.